Hi everyone! It's Lirdez Galang of WorkingMomsJourney.com and OFW Business Ideas.com. Okay, so in today's video naman, since nakwento ko na sa inyo yung journey ko about online selling, how I started with, you know, selling online, tapos how I started selling my pre-loved items sa eBay hanggang sa nagtuloy-tuloy na nga sa mga iba't ibang products na binenta ko sa eBay. So ngayon naman, I will tell you a little bit about my journey about dropshipping, kung paano ko natutunan si dropshipping, paano ko siya na-encounter, and at the same time, paano ko ginawa in dropshipping while I was still in the UK, and this was year 2010 pa rin. So, while I was selling on eBay, ayan, natagpuan ko si dropshipping. So, natutunan ko din siya hanggang sa ginawa ko rin siya while I was in the UK. So, in this video, papakita ko sa inyo yung unang-unang company na nag-sign up ako as a dropshipper. Or no, hindi pala ako as a dropshipper. Or nag-sign up ako for their dropshipping business also. So, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga process na dinaanan ko noon while I was doing the dropshipping business. And then, kung paano ko siya nagamit nung umuwi kami ng Pilipinas for good ng 2010 din. So, hopefully, you will learn something from my journey into the dropshipping business. So, ngayon, actually, dito sa Pilipinas, sikat na yung dropshipping. Ang dami na nag-e-commerce. Lalo na ginagamit yung Shopify for dropshipping. So, I'm sure if you're interested with dropshipping, hopefully, makakuha kayo ng tips or ng idea dito sa journey ko. Since ako, 2010 pa ako nag-start, and nakakatuwa lang kasi ngayon dito sa Pilipinas, nagiging adoptive na, or kumbaga nagiging kilala na yung online selling, yung online shopping. Very comfortable na yung mga tao. Unlike before, diba sa OLX kasi parang you have to meet up the person pa when you're going to buy something. And ikaw din as a seller, parang you have to meet them up pa. Whereas, doon sa UK, kumbaga sanay na sanay yung mga tao doon to just, you know, order online, babayaran nila by card, debit or credit card, basta Visa or MasterCard yan. So, ngayon dito sa Pilipinas, and even I still have a lot of online shops that I'm currently managing. So, nakakatuwa lang talaga na kumbaga sumusunod na yung Pilipinas, lalo na nagkaroon ng Alibaba, AliExpress. So, yan. So, hindi ko na patatagalan. Hopefully, in this video, you will learn a lot about dropshipping from my journey. And it will encourage you, inspire you if you're thinking to start your dropshipping business. So, ayun. Sana makapag-inspire at makapag-encourage sa'yo na nanonood. OFW ka man or working mom, I hope na ma-inspire kita or ma-encourage kita to have the courage to start your dropshipping business. So, ipapakita ko sa inyo ngayon yung naging journey ko, okay, sa dropshipping. Yung pinaka-first email na na-receive ko. Kasi, nung time na nagbebenta na ako sa eBay, syempre, nagkaroon ako ng idea about online selling. And then, ang ginawa ko noon, alam mo, nag-research ako nag-research, ano ba yung mga pwede ko pang ibenta? So, nung napuntahan ko nga yung pagbebenta sa e-book, pag-resell, diba? Para sabi ko, ang dali lang noon. I mean, hindi ko kailangan bumili ng stocks, diba? Or hindi ko kailangan mag-ship ng items para lang makabenta ko, or alam mo yung mga proseso na ganun. So, ganun naman tayo eh. Parang yung mga innovations lang din ng mga nangyari sa mga equipments or sa mga ginagamit natin sa bahay. Like, yung washing machine, di ba? Ngayon, may automatic na. Parang pagpindot mo dyan, lalabahan niya, tapos madadryer na rin at the same time. Paglabas mo, sasampay mo na lang, paarawan mo ng konti, and then okay na, di ba? Yung microwave, pagpapainitan, o di ba? Ipasok mo lang dyan, iset mo yung time, tapos, ayun na, mainit na yung food. So, tayo din ng mga online sellers or mga entrepreneurs. Kasi kapag na-feel mo na parang, wow, entrepreneur ka na talaga, you start to keep on thinking of how you will innovate things. Lalo na sa business mo, or ano pa yung mga business na pwede mong pasukan, ano pa yung mga business na pwedeng mag-generate sa'yo ng extra income. So, kaya ako napasukan yung dropshipping kasi nga, gusto ko yung ganun na model eh, yung system na hindi ko kailangan bumili ng stocks. Wala akong kailangan na hawakan na stocks sa bahay namin. Kasi, kumbaga, yung mga binibili ko ng mga stocks sa mga wholesale clothing, ang dami na doon, diba? Parang naiinis na nga yung nanay ko noon dahil, kumbaga, tambak-tambak na nga. Ang liit-liit na nga lang ng kwarto namin. Tapos, ang dami-dami mga katambak. So, pati yung boom nila, nagagamit ko na rin para tambakan ng mga stocks sa mga binibenta ko. So, kumbaga, nag-isip ako, ano ba yung business model kaya na hindi ko naman kailangan na humawak ng stocks ng item, pero Kumbaga, parang kagaya sa ebook, pwede ko siyang i-post sa eBay, makakapagbenta ako nang wala akong hawak na stocks, pero may kikitain pa rin ako. So, yun na nga, nalaman ko yung dropshipping. So, kaka-research ko online, ayan, natutunan ko tuloy si dropshipping. So, eto ngayon, si dropshipping na, so ayan, natutunan ko tuloy yung dropshipping na business model. And nag-start ako nito, ayan, April 2010, okay? And ang una kong company na napili for my dropshipping business is yung Devil Wear. O, diba? Nakakaloka, Devil Wear talaga ang pangalan. Pero anyway, kasi nung nag-research ako sa eBay, mabenta kasi yung mga Oakley, sunglasses, ganyan. Eh, nakita ko, meron sa kanila. Ayan, nakikita nyo naman, diba? May Vans Percival, Jack and Jones New York. Yung Zoo York, meron na rin dito sa Pinas, diba? Tapos meron na silang Quiksilver, Converse. So, ito yung mga items na parang sabi ko, parang gusto kong tutukan na ibenta dun sa eBay shop ko na pwede ko pang idagdag. So, ayan. Nag-sign up ako sa Devil Wear as one of their dropshippers. Meron akong binayaran, syempre, as part of, of their dropshipping program. So, nagbayad ako ng £79. Ito yung binayaran ko para sa dropshipping, as you can see here. £79 para makuha ko yung wholesale price. Okay? At maging dropshipper nila ako. So, after ko na mag-sign up sa Devil Wear, syempre, we have to make sure na legit talaga to. So, ito rin yung isa sa mga kailangan mo rin matutunan pag naging entrepreneur ka. You always have to test yourself if the system is working, kung legit ba talaga. Kasi, hindi natin maiiwasan, pwede tayong ma-scam or pwedeng hindi totoo. Parang, kasi I was thinking, I mean, it's too good to be true to have this kind of, business model. Kasi 2008, nung pumasok ako sa online selling, nag-start ako sa eBay, which is, maganda naman ang reputation ng eBay kasi marami nga success stories, diba? Yung mga natanggal sa trabaho, lalo na sa UK, na nagbenta na lang sa eBay, na naging, kumbaga, naging hit talaga yung businesses nila, tsaka doon sila mas yumaman kaysa sa pagiging employee nila noon sa sa UK, 'di ba? So dito naman sa dropshipping, I mean first time ko napapasukan. Okay, so gusto kong i-test kung legit ba to. And ganun nga tayo dapat as an entrepreneurs, 'di ba? We have to make sure na legit, na totoo at talagang mag-work tong business model na to, or tong system na to. So ang ginawa ko, eto, nag-order muna ako para sa sarili ko. So, as you can see here, ayan, dress talaga, diba? So, umorder muna ako ng sa akin. Tapos, syempre, pinadeliver ko yan sa akin, tapos yung piling address sa akin din. Kasi ako pa rin naman nga yung yung nag-order nito. Para lang matest ko kung darating ba talaga yung order ko at saka ano ba yung quality ng mga ipapadala na sa akin product. Kasi baka hindi naman original. Magbebenta ako ng mga Oakley sunglasses, tapos hindi naman pala original na Oakley, diba, or what. Pero dress talaga ang pinili, no? Hindi naman yung Oakley sunglasses. Kasi ang mahal naman nun eh. So, kung original naman itong dress na to, malamang sa malamang, original din siguro yung mga iba na rin binibenta, diba? So, ayan, umorder ako ng sarili ko, and then, nakita ko naman na talagang, kumbaga may order update sila, doon sa ginawa kong order, ayan, processing. So, sabi ko, wow, okay, so maganda to kasi sila mismo, kumbaga, parang i-inform yung customer na mag-order sa akin, pero kumbaga, sa kanila ko lang din o-orderin. So, mas maiintindihan yung about dropshipping kung wala pa kayong idea sa mga ipapakita ko sa inyo na, na email correspondence, okay? So, ayan na, nagkaroon. So, nung na-receive ko yung order ko doon sa Vero Moda dress, nagkaroon ako ng lakas ng loob na umorder na ng Oakley. Okay. So, para lang ma-make sure ko talaga. Ang ginawa ko actually, puwersa ko yata yung tatay ko na bilhin to. So, siya yung bumili nito. Pagkatapos, yun, in-order ko sa delivery address ko at sa billing address ko at that time sa UK. To make sure na talagang original yung Oakley, ha. Kailangan maging ganun tayo kasi sigurista, lalo kung too good to be true yung kumbaga parang binibigay sa atin na opportunity, diba? And syempre, dumating naman yung order, diba? As you can see here, makikita mo din yung status ng order mo, diba? Tapos, ang maganda sa kanila, i-inform ka nila kung ano yung mga items na sold out na, yung mga unavailable, para alam mo kung ano yung mga ililist mo. So, eto lang yung mga items na back in stock, na pwede mo nang i-list dun sa online shop mo, sa eBay, or kahit anong platform na ginagamit mo para maibenta yung mga products nila on a dropshipping business model, okay? Okay, so nagkaroon ako ngayon ng first order nung May 3, diba? So, April ako, So, April ako, nag-sign up sa kanila as one of their dropshippers. Tapos, nung April 26, nung na-receive ko yung Oakley sunglasses, so, ayan, nag-start na ako na mag-list sa eBay. So, by May 3, nagkaroon ako ng first order. Ito yung Jack and Jones na jeans. So, ayan, £51.50 yung price sa kanila. Tapos, syempre, yung customer, binabayaran na rin talaga yung shipping. Kasama na yan doon sa listing ko sa eBay. Okay, so syempre, yung sariling delivery address ng customer. And then, yung billing address ko, syempre, ako yung dropshipper. Yan yung billing address. Kasi, yung payment ko yung ginagamit. Okay, and yung ginagamit kong payment method is yung PayPal account ko. Na from eBay din. Kasi doon pumapasok eh. Kumbaga, bibilihin sa akin sa eBay, papasok sa PayPal account ko syempre. Okay? Tapos from my PayPal account, yun yung gagamitin ko din. Kasi doon pumasok yung payment ng aking customer sa eBay eh. And then ngayon, i-input ko itong order na to sa Devil Wear. So sa Devil Wear naman, ang mangyayari nun, sila yung mag-ship, mag-arrange ng products, tapos sila yung mag-ship dun sa customer na ibinigay ko na delivery address. So hindi malalaman nung customer na bumili sa akin sa eBay na hindi naman pala sa warehouse ko or hindi sa akin galing yun. Kumbaga, sa Devil Wear manggagaling. So, yun yung business model ni dropshipping, di ba? Na wala kang hawak na items. Si dropshipper, drop nga eh. Dropshipper, siya yung mag-ship ng items sa customer mo without the customer knowing na hindi sa'yo nanggaling yung item. Pero ikaw yung nag-list. Parang reseller dito sa Pilipinas. So, pwede ka mag-post ng item either sa Facebook, sa Shopee, kahit anong platform dyan na pipiliin mo. Tapos, babayaran ka nila. Kung 90 pesos yung binenta mong item, tapos nakukuha mo lang kay dropshipper ng 50 pesos, syempre may tubo ka na doon na 40 pesos, diba? Kasi ang babayaran mo lang doon sa dropshipper is yung 50 pesos. Diba? Nausapan yun na yun yung presyo sa'yo ng item. So, ang dami kong mga na-process na order, kagaya nito. Ayan. May watch pa ako noon na binibenta. So, £106.50 yan. So, ayan, isi-ship sa customer and then, syempre, ako pa rin yung nagbayad. So, sobrang naging maganda yung business ko ng dropshipping. And Devil Wear lang talaga yung gamit ko the whole time na nagda-dropshipping ako sa UK. And naisip ko, pag umuwi kami ng Pinas, pwede kong i-continue to kasi online naman, diba? So, pwede akong mag-list sa ebay.co.uk pa din. Tapos, habang nag-list ako sa ebay.co.uk, pinaprocess yung order sa UK lang din, diba? Kasi kapag online business, anywhere nga, anytime, you can do the business. Walang, kumbaga, walang restriction. Pero syempre, depende na lang sa kind of business na papasukan mo kung ano yung mga restrictions na pwede doon. So, ang dami kong mga naging orders na kumita ako dito ng mga tigda £10, £15. Sa Oakley nun, mga £20 yung patong. So, biruin mo, hindi naman ako bumibili ng item talaga yung on-stock. Kaya yun ang maganda talaga sa dropshipping model. So, if you're looking to start a dropshipping business, lalo na kung nandito kayo sa Pilipinas, might as well, you know, research, do your research. Kasi ako nun, nung nasa UK ako, natuto ako sa dropshipping. So, ako, ang ginawa ko, sumali ako sa dropshipping forum sa UK. And ang maganda doon, marami akong mga natutunan about dropshipping dahil sa forum. Yung mga team members kasi doon, very generous naman sila magbigay ng mga ideas. Okay? So, ayan, makikita mo dito yung mga recommendations for best dropship resources, ganyan. So, ano lang talaga, mag-research ka lang talaga kung gusto mong matutunan ng isang business. And at the same time, ang maganda doon, yung maging curious ka sa lahat ng bagay, tapos maging attentive ka sa nangyayari sa business mo, diba? Kung ano ba yung pwede mo pang matutunan, kung ano pa yung pwede mo mapag-aralan. Kasi ako, nagsimula ako sa online selling sa eBay lang. Mga pre-loved clothes hanggang sa, ayan, nag-venture ako sa pagda-dropship. Tapos yun na nga, after kasi na matuto ako sa dropshipping, tapos nung pauwi na kami ng Pinas, doon na rin kami natuto ng husband ko na gumawa ng website. Hanggang sa doon ko na natutunan, magkaroon ng sariling online shop. And as I've said during this time, wala pa pong Shopify nito. Tsaka sa Pilipinas, umuwi kami noong September 2010. Okay, so hindi ko alam ng time na yun kung marami na nakakaalam. Pero 2010 nung nag-start ako na mag-order sa Alibaba, tapos mag-post dun sa online shop namin. And at the same time, handling our eBay account sa UK din. So, ang daming pwedeng mangyari. Kumbaga nanganganak hanggang sa matuto ka na magkaroon ng multiple sources of income. So, and then kung i-check nyo din yung Shopify, meron din silang mga tips. Tapos, pwede kang mag-free trial sa Shopify. Ako kasi hindi ko ginagamit yung Shopify kasi may sarili nga kaming online shop na In a separate video, makikita nyo yung online shop namin, yung back office, para lang makita nyo how it works kapag may sarili kang online shop gamit ang WooCommerce naman. So, pwede ka naman gumamit ng Shopify as your platform kasi meron din naman doon mga links na din ng mga dropshipping websites, diba? So, mas madadalian ka to really start your dropshipping business kung gagamitin mo yung Shopify. Tapos, you could also check AliExpress kasi meron din sila. Kung wala ka pang ka-idea-idea, I'm just, you know, giving you some resources na pwede mong umpisahan sa pagre-research mo. So, ayan. May AliExpress dropshipping. Kasi ako nun sabi ko nga Alibaba pa nun, wala pang AliExpress. Pero since sumikat na yung dropshipping, lalo na dito sa Pilipinas, ayan, nagkaroon na ng AliExpress. So, ito yung mga pwede mong pag-aralan, pwede mong puntahan, at pwede kang mag-start dito. Kung baga dito ka pwede mag-start ng iyong dropshipping business. Now, another tip that I can give you if you're just new to dropshipping, if this is your first time to hear about dropshipping and you're interested with it, go to your Facebook and then join these groups kasi marami kang matututunan dito sa mga grupong to when it comes to dropshipping and also with e-commerce na rin. So, yung e-commerce, if you will research yung definition ng e-commerce, it's all about online selling. Kumbaga lahat ng transactions are being done online. Even the payment itself, okay? So, ang customer mo mag-order dun sa online shop mo, kahit anong platform pa yan, eBay, or Shopify. So, once na mag-order sila sa sarili mong online shop and they pay using their card, debit, or credit card, basta may Visa, MasterCard, kung ano pa yung tinatanggap ng online shop na yan, then that's already called e-commerce. Basta lahat ng transactions happens online, okay? So, pwede rin naman via remittance, okay? If you have that, you know, option in your online shop. So, kami sa online shop namin, we still have that, you know, option. Like, they could do a bank transfer, bank deposit, or via remittance. Kasi hindi naman lahat, you know, they're comfortable to pay using debit card or their credit card, diba? So, as long as the transactions happen within your online shop and, you know, they've done the order and they've actually created the order from your online shop, then that's considered is e-commerce. Now, pag nagbebenta ka naman kasi sa Facebook, when you're posting there, tapos nag-uusap kayo, parang sa OLX type na mag-uusap, and then pwede mag-meet, or pwede mo rin naman i-ship kasi papadala sa'yo yung payment or i-deposit sa bank. I would call that as online selling, or I would call that as online selling. It's also an online business. Pero para kasi maging e-commerce siya, dapat yung transactions talaga mangyari within your online shop. Okay, so you're using a platform wherein it could process orders within your shop online. Okay, so nangyayari siya within your shop talaga. Para sa akin, yun yung e-commerce, okay? And hopefully, may natutunan kayo sa journey ko when it comes to dropshipping, kung paano ako nag-venture dito, kung paano ako napunta sa pagda-dropshipping. And hopefully, it would also inspire you to do this kind of business kasi it's a good source of income, extra income, lalo na if you don't have the budget to really buy on hand or yung mag-stock talaga ng mga items, diba? Magandang business model to. Reselling or dropshipping wherein ipopost mo lang yung item and then you don't have to buy the item itself. Now, I would recommend one of the businesses that I'm actually doing right now. Okay, so lagi kong sinasabi, gustong-gusto ko tong business model na to. It's It Works. Okay, so nag-open lang siya dito sa Philippines noong May 29. Although, I've known this company since 2014 pa. Nag-join ako dito 2014 pa. Pero kasi sa UK pa siya nun available. Wala pa siya sa Pilipinas. Pero ngayon, open na siya sa Pilipinas. So, ako para sa akin, ang model nito, online shop, e-commerce, online business, dropshipping, and at the same time, meron siyang direct selling and multi-level marketing compensation plan. So, kumbaga para sa akin, ito na yung pinaka-business model na lahat ng ginagawa ko, rolled into one na siya. So, this is my own personal website sa It Works as a distributor. As you can see here, this is my name. So, kung nakikita nyo naman, may online shop ako dito. So, yan ang sarili kong shop. So, if you go to this website, if you want to order, ayan, makikita mo yung mga products na available na pwede mong orderin, diba, sa shop ko. So, pwede kitang maging loyal customer. Kapag naging loyal customer kita, you'll get 20% discount. Pag nag-sign up ka naman na sa distributor, you'll be part of my team. So, wala akong on-hand na items ng mga It Works products na to. Okay? Kahit distributor ako, di ba, usually dito sa Pilipinas, pag sumali ka sa mga MLM or direct selling companies, bibili ka, diba? Tapos, ipopost mo and then ipapadala mo, isuship mo sa kanila. Yun ang sistema. Or, pwede rin naman na ipopost mo pagkatapos kapag may bumili, saka ka lang pupunta sa office or dun sa branch para kuhain yung mga orders, bilhin yung mga orders sa'yo. Dito sa It Works, kasi nga may sarili na akong online shop, may sarili akong website. I-share ko lang tong link na to. Gusto mong umorder nito, tong Ultimate Body Applicator. Ayan, i-click mo lang yan. Okay, tapos kapag in-add mo yan sa bag mo, okay? Ma-order mo yan. Tapos ngayon, ang mangyayari, ha? Ipapadala na lang ng It Works yung order mo. So, si It Works na ang bahalang mag-ship ng mga product. So, yun yung model naman na dropshipping, diba? Kasi, ako bilang distributor, hindi ko kailangan na bumili ng mga products or hindi ko kailangan pumunta sa opisina ni It Works kasi ngayon, nakaka-open pa lang nila. Wala pa yung office, ginagawa pa lang. So, hindi ako kailangan problema na mag-stocks or bumili ng products para ipapadala sa mga magiging customers ko or sa mga magsasign up sa akin na distributors. Kaya perfect business model para sa akin eh. I'm sorry ah, I know wala naman talagang perfect na business model or what, pero para sa akin kasi lahat na ng hinahanap ko sa isang business nandito na. Sobrang dali niyang gawin kasi ipopost ko lang, isisend ko lang yung link, mag-order sila, ipapadala ni It Works. Pagkatapos, may commission ako, may benta ako, di ba? Na may back office ako, makikita ko kung magkano yung benta ko tsaka yung commission ko. Tapos, yung customer ko, yung distributor ko, may papadala sa kanila yung products na walang kahasal-hasal on my part. Kapag pure online business ang hinahanap mo, I would really recommend It Works. Eto na talaga yun, di ba? Tapos kapag may gusto pang mag-join, kasi nga, di ba, may MLM at saka direct selling component. So, pag may gusto ngayon mag-join na distributor sa akin, eto lang, pupuntahan lang nila, click lang din nila, magsa-sign up sila, magbabayad sila online. E-commerce din, diba? So, kung naghahanap kayo ng dropshipping business din na model, I would really recommend then si It Works. Pwede mo siyang i-consider kasi magkano lang naman for you to join. So, pag-click mo ng join, makikita mo agad yung form na kailangan mong i-fill out. Compared sa mga M&M companies na nakasanay natin dito sa Pilipinas, diba? You will have to fill out the form, tapos i-sign up sa office, bibilhin doon yung packages, doon magbabayad or whatsoever. Or pwede namang gawin ng distributor mo yun. Pero ikaw nga eh, ako sa distributor, syempre hassle then on my part na, kunyari, kung may 10 kayo na nag-sign up, i-fill out kayo ng form, sasubmit ko sa office, kukunin ko yung mga packages nyo, i-deliver ko isa-isa. Dito, gusto mo mag-sign up pa sa distributor under my team, I'll send you my link, you fill out the form. Ganito lang kadali. Tapos yung products namin, pipiliin mo na lang. Tapos yung products, alin sa mga business packs na to ang gusto mo, pwede mong pagpilian. So, ito yung pinaka-recommended. Diba? And then, kung may napili ka na, so let's say for example, pinili mo yung Business Builder Pack 3, save and continue. Tapos, ayun na. Ilagay mo yung info mo, yung shipping address, para doon ipadala ang iyong item, ang iyong business builder pack. Tapos, mag-fill out ka ng form. And then, after nito, ayun na, masa-sign up ka na as It Works distributor. Ako, na-apply mo na may add nitong link na to. Syempre, makikita ko na lang doon yung commission. May marireceive na lang ako na email, diba? Na meron akong panibagong distributor. So, ganun kadaling gawin yung business ng It Works. Kaya para sa akin, this is a business model that is really what you call online business. And napakaganda ng compensation plan ni It Works. I have a video wherein you can study the compensation plan if you got interested. And also, if you're interested to know more about It Works, you can visit my website, www.itworksphilippines.info. See, ganyan talaga pag natuto ka sa online business eh. You could create a lot of websites wherein you have a lot of businesses where you could, you know, sell online, diba? So, I have my WorkingMomsJourney.com wherein you get a lot of tips about business, finances, even about life, parenting, marriage. And I also have OFW Business Ideas.com wherein I help OFWs to learn about the business ideas that they could actually implement or execute while they're still working abroad. And then, I have itworksphilippines.info. I also have my online shops. So, I'm sure sa mga videos ko, matututunan nyo how to create multiple sources of income. So, hopefully, you've learned a lot from this video. And again, please subscribe to my channels. I have Working Mom's Journey, OFW Business Online TV, And, you know, you can also subscribe to my channel at It Works. So I hope if you do decide to get into dropshipping, and if you also want, you know, to use It Works or join It Works for your dropshipping business, do give me a message. Okay, you could connect with me with the following details. You could follow me on Instagram, like my Facebook pages, and please share your stories with me with your dropshipping journey. And I'd really be, you know, glad to hear your success stories or even your challenges, so that maybe I could help you do some mga challenges or, you know, problems or mga concerns na may encounter mo when it comes to dropshipping. Okay, so thank you for watching my video and see you on my next video. Thank you for watching our videos, and please don't forget to like and subscribe to our channel. If you have any questions, you can send us an email. And don't forget to visit our website, OFW Business Ideas.com, for more OFW Business Ideas. You can follow us on Instagram and also like us on our Facebook page. And